Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dupi. Taong 1963, Belison, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 18 anyos itong si Dupi. Sa kanilang lugar noon, meron silang isang kapitbahay na nagbibigay ng pangamba at pagkabahala sa kanila. May anak kasing baliw ang pamilyang naninirahan doon at tuwing umaga at hapon, sumisigaw ito. Sino man ang makita nitong nakatingin sa kanya, tuwing yon ay sinusumpong, walang habas nitong binabato ng kahit na anong bagay na mahawakan ito. Kapag nasisilayan nila yung naglalakad sa daan, pinipili nilang umiwas, gawa ng namamalo ito ng walang dahilan. Dahil sa pagiging agresibo ng baliw na yon, hindi nila maipagkakaila na nagbibigay na yon ng matinding dagok sa pamumuhay nila. Sa katunayan, ilang beses nang napaaway ang kanyang ama sa padre de pamilya nito dahil sa walang habas nitong pamamato sa bubong ng kanilang tahanan. Akala nila titigil na ito sa gawain nito, subalit sa kasamaang palad, mas lalo lang yung lumala, na halos dumating na sa puntong namamato na yon ang kanyang dumi sa kanilang tahanan. Tandang-tanda nga noon ni Dupi na sa tuwing umuwi siya, nangangalingasaw ang matinding baho sa buong paligid. Bagaman gano'n na ang nangyayari, pinipilit pa rin nilang kumalma nang sa gayoy makaiwas sa anumang uri ng kaguluhan. May usap-usapan kasi noon sa kanilang lugar ukol sa pagkakaroon ng dugo ng aswang ng pamilya nito. Kahit hindi pa yon kumpirmado, syempre, pinili nilang umiwas kaysa mapasubo sa gulo. Isang hapon, habang naglalakad si Dupi pabalik sa kanilang bahay, nasipat niya ang baliw sa sentro kasama ang ina nitong may katandaan na. Masaya yung naglalakad at sa bawat paghakbang nito, pansin niyang parang wala naman doong kakaiba. Yung tipong ang pakiramdam niya, nasa katinoan ng lalaking yon. Bukod kasi sa pangiti-ngiti pa ito, mahinahon yung nakikipag-usap sa sino mang taong nilalapitan ng ama nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bigla namang nabaling sa ibang lugar ang kanyang paningin matapos niyang mapansin na nakatingin na sa kanya ang matandang ina nito. Dahil sa pangyayari, sinubukan ni Dupi na lumayo na sa baryo, subalit sa kasamaang palad, nagawa na siya nitong matawag. Sa paglapit ng matanda sa kinaroroonan niya, bakas sa pagmumuka nito ang animoy pinaghalong saya at iritable nitong pagmumuka. Hindi naglaon, doon niya narinig ang garugal nitong boses na nagsasabi sa kanya ng, "Hindi ba ikaw ang anak ni Magno? Bakit mo kami pinagmamasdan? May galit ka ba sa amin ng anak ko?" Nang marinig naman ni Dupi ang sinabi ng matanda, panay lang naman ang kanyang paglinga na parabang naiilang siyang sumagot. Bukod kasi sa nakakaramdam siya ng kilabot sa kanyang katawan, hindi niya rin maipagkakaila ang pakiramdam na parabang hinahalukay ang kanyang laman loob. Maya-maya pa, doon na siya nag-umpisang magsuka at kasabay nito ang pag-alis sa kanyang harapan ng matanda. Sa pagbalik niya sa kanyang tahanan, nagpatuloy pa rin ang ganoong pakiramdam hanggang sa mapansin na yon ng kanyang ama. Dahil dito, kung ano-anong halamang gamot ang ipinainom nito sa kanya para lamang maibsan ang karamdaman niya, subalit sa kasamaang palad, nagpatuloy pa rin ang ganoong kalagayan ni Dupi hanggang sa pagsapit ng gabi. Labis-labis na noon ang panghihina ng kanyang katawan dahil kahit wala nang nailalabas na kanin ang kanyang tiyan, patuloy pa rin siyang nagsusuka ng isang napakalapot na likido.
Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, doon na nagpasya ang kanyang ama na dalhin siya sa manggagamot. Pagkaraan lang ng ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang lugar ng albularyo. Medyo malapit lang kasi ito sa kanila, kaya na may hindi na naging mahirap ang kanilang naging lakad kahit gabi na. Nang marating na nila ang bahay ng albularyo, doon bumungad sa kanila ang matanda na abalang-abala sa pananabako sa labas ng bahay nito. Pagsilay naman ito sa kanilang naglalakad papalapit, agad naman sila nitong sinalubong dahil sa nakita nitong sitwasyon. Maya-maya pa, nang nakita na siya ng albularyo, nagtataka naman yung nagtanong sa kanya ng, Bakit ka nagkaganyan, iho? Sinong may gawa niyan sa'yo? Nang marinig naman ito ni Dupi, pilit naman siyang sumagot sa kabila ng hindi maipaliwanag na kanyang nararamdaman. Paglalahad niya rito ng tungkol sa mga nangyari bago siya nakaramdam ng ganon, napamura na lamang ang matanda na parabang alam na nito ang nangyari sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong pinainom ng langis na merong napakapait na lasa. Habang nilalagok niya ito, inabisuhan naman siya ng matanda na magtiis nang sa gayoy gumaling siya. Pagkalulo ni Dupi sa kabuuan ng langis, doon niya naramdaman ang animoy dahan-dahang paghalukay ng kanyang tiyan. Hindi naglaon, nakaramdam siya ng matinding pagsusuka kung saan doon lumabas sa bunganga niya ang iba't ibang uri ng insekto na sinasabayan ng itim na likido. Ang mga insektong naroon, binubuo ng mga alupihan, gagamba, bulate, bangag at kung ano-ano pa. Matapos namang maisuka ni Dupi ang lahat ng yon, unti-unti na niyang nararamdaman ang pagiging normal ng kanyang tiyan. Nang mapagtanto naman ng albularyong magaling na siya, inihipa naman siya nito ng tabako sa ulo habang nagwiwika sa kanya ng, Mag-ingat ka sa babaeng yun, iho. Hanggat maaari, huwag mong hahayaang magkita uli kayo. Huwag kang magalala. Iiwas muna yun sa'yo pansamantala. Sa ngayon, nasisiguro ko, alam na nung ako ang kinakalaban niya. Nang marinig naman ng ama ni Dupi ang sinabi ng matanda, mariin naman itong inilahad ang hangarin nitong sila'y umiwas. Ayon sa kanyang ama, sinimula ng babaeng yon ang problema kaya sila ang tatapos. Nanindigan din itong hindi sila malalagay sa payapa kung hindi nila yon bibigyan ng leksyon. Dagdag pa nito na kahit aswang ang matandang yon, gagawa at gagawa pa rin sila ng paraan upang makamit ang hustisyang nararapat para sa anak nila. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, hindi naman yon tinutulan ng albularyo. Ayon dito, wala siyang magagawa kung yon ang kanilang gusto, basta ang mahalaga, nabalaan na niya ang mga ito. Dagdag pa nito na, hindi madaling pumatay ng mga ganoong nilalang, kung kaya't kapag napagpasyahan nilang gawin ng bagay na yon, kinakailangan nilang maging handa sa anumang pangyayari. Heto, tanggapin mo ito kung talagang desidido kayong paslangin ang matandang yon. Wika sa kanila ng matanda habang dahan-dahang kinukuha ang isang garapong may nakalubog na punyal. Ayon sa albularyo, na sa pamamagitan ng punyal na yon, walang magiging kapangyarihan ng mga aswang upang panatilihin ang malabakal na tigas ng kanilang mga balat. Dagdag pa nito na, marami ng pinatay na aswang ang gamit na yon, kung kaya't makakaasa silang hindi ito papalya sa matandang nang usog sa anak niya. Mariin din itong inilahad na maaaring ang baliw na anak ng matandang yon ay isa sa mga instrumento nito upang mapanatili nito ang kalakasan ng kanyang katawan.
Para sa mga hindi nakakaalam, maraming pamamaraan ng mga aswang upang panatilihin ang kani-kanilang mga abilidad. Isa na rito ay ang pagkonekta ng kanilang mga kaluluwa sa mga taong may kapansanan upang mas dumoble ang kanilang kakayahan sa pamamagitan ng paghigop ng kaluluwa nito. Kalimitang nangyayari ang bagay na yon sa oras na merong ipinanganak na hindi normal sa pamilya ng mga aswang. Naniniwala rin ang albularyo, yon ang ginagamit nilang pamamaraan upang matiis ang sikat ng araw na lumalapat sa kanilang mga katawan tuwing lumalabas sila ng umaga. Dagdag pa nito na, bagaman hindi yun gabunan, dapat pa ring wag nila yung mamaliitin dahil sa tangan nitong kakayahan at abilidad. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng kanyang ama at ng albularyo, doon nila napag-alaman ng tungkol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Inilahad din sa kanila ng matanda kung papaano gamitin ang punyal upang magamit nila ng kabuuan ang bisa nito. Basta pakatatandaan mo, Manong, bubunutin mo lamang ang punyal sa garapon tuwing gabi. Huwag mo yang iaalis sa langis ng umaga dahil paniguradong magiging bato ang talim niyan. Ang mas nakakatakot pa, baka maging ikaw maapektuhan ng sumpang tinatangan ng gamit na yan. Tatapatin kita, gamit ng kaliwa ang punyal na hawak mo, pero isa yan sa mga pinaka-epektibong armas upang madaling makapatay ng aswang. Pagtatapat ng albularyo sa kanila. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nila Dupi na bumalik sa kanilang tahanan. Bukod kasi sa napakalalim na noon ng gabi, dagdag isipin din para sa kanila ang mga kapatid niyang mahimbing doong natutulog nang walang kasama. Sa paglipas ng mga araw, kagaya ng sinabi ng albularyo, naging mailanga sa kanila ang matandang ng usog kay Dupi. Kahit ilang beses nang dinaanan ng ama niya ang bahay nito, tila bang wala roong tao. Yung anak nitong baliw, hindi na din nila nakikita na para bang umalis na yon sa kanilang lugar. Dala ng pagtataka ng kanyang ama, naglakas loob itong lumapit sa bahay na yon kung saan bago pa man niya marating ang entradang pinto nito, nasipat na niya itong dahan-dahang bumubukas. Hindi naglaon, doon niya nasilayan sa loob nito ang isang matandang lalaking may sukbit-sukbit na talibong. Sa estado ng pagtingin nito sa kanya, bakas sa pagmumukha nito na para bang galit yon, tapos iritabling makakita ng tao. Dahil dito, mahinahon naman yung kinausap ng ama ni Dupi upang magawa niyang malaman kung ano ang kaugnayan nito sa matandang babae at sa anak nitong baliw. Sa tinagal-tagal kasi nilang naninirahan sa lugar, yon ang kauna-unahang pagkakataon na masipat niya ito. Ang buong akala kasi ng ama ni Dupi, wala nang kasama sa bahay na yon ng matandang babae maliban sa anak nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatimang pakikipagtitigan dito, doon na siya naglakas loob para magtanong ng, Manong, sino ho kayo? Magalang na wika ng ama ni Dupi sa lalaki. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, Asawa ko ng babaeng hinahanap mo. Umalis ka na. Wala siya rito. Dahil sa naging sagot nito, wala naman siyang nagawa kundi ang umuwi. Pagkaraan pa ng ilang araw, muli na naman nilang narinig ang sigaw ng baliw 6:00 pa lamang ng umaga. Kagaya ng nakagawian nito, walang habas nitong pinagbababato ang mga taong nakikita nitong dumaraan sa harapan ng kanilang pamamahay. Matapos naman nilang marinig ang sigaw nito, napangisi lang naman ang kanyang ama habang nagwiwika kay Dupi ng,
Anak, mag-iingat ka pa eskwela. Doon ka na muna dumaan sa kabila. Nandito na ang mga taong may atraso sa atin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napatango lang naman siya pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Hindi naglaon, nag-umpisa na nga siyang maglakad patungo sa eskwela. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nang akmang papauwi na si Dupi, nabalitaan na lamang niya na sinapak pala ng kanyang ama ang baliw na sumigaw noong umaga. Pinagmumura rin ito ang pamilya ng baliw na yon, kalakip ang bintang na meron yung dugo ng mga aswang. Dahil sa mga narinig ni Dupi, agad naman niyang napagtanto na hindi biro ang sitwasyong kanilang kinalalagyan. Buong buhay kasi nilang paninirahan sa baryong yon, alam nilang walang kumakalaban sa matanda ni sa anak nitong may kulang sa pag-iisip. Sa pagdating niya noon sa kanilang bahay, nadatna naman niya ang kanyang ama na tahimik na naghihintay. Yung tahanan nila noon, kahit hindi pa gaanong madilim, wala ka na doong makikitang nakabukas na bintana. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, seryoso naman siya nitong tinanong kung meron ba siyang nararamdamang kakaiba noong nasa paaralan siya. Pagrinig naman nito sa sagot niya, agad naman siya nitong inutusan na pumasok na sa loob ng bahay nila. Mariin din itong inilahad sa kanya na hanggat maaari, wag na wag siyang lalabas. Matapos naman itong marinig ni Dupi, wala na nga siyang nagawa kundi ang sumunod. Nang akmang bubuksan na niya ang pintuan ng kanilang tahanan, bahagya naman siyang napatigil para magtanong ng iilang katanungan. Tay, totoo bang sinapak niyo yung baliw? Nabalitaan ko kasi yung kanina eh. Bakit tay? Ano ba ang ginawa ng taong yun sa'yo? Akala ko ba mas mainam na umiwas tayo sa gulo? Mahinahong wika ni Dupi sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Bakit? Kailangan pa bang may gawin siya sa atin para magkaroon ako ng rason para sapakin siya? Ibinalik ko lang sa kanila kung anong ginawa nila sa'yo. Huwag ka mag-alala. Hindi ako gagawa ng ganung hakbang kung wala akong magagawa. Pumasok ka na. Alagaan mo ang mga kapatid mo sa loob. Matapos nilang mag-usap, minabuti na niyang pumasok. Pagsarado niya noon ang pinto, nadatnan niya ang kanyang mga kapatid na kasalukuyang naglalaro sa sala nila. Napansin niya ring may mga kumot na roong nakahanda na para bang doon yun magpapalipas ng magdamag. Habang wala pang nangyayaring kakaiba, dahan-dahan ang gumawa ng butas si Dupi sa dingding ng bahay nila upang magawa niyang makasilay sa paligid kung meron man silang maramdamang hindi kaaya-aya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapaghapunan na siya, doon siya nahiga sa may dingding na nasa harapan lamang ng bakuran nila. Sa kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang kanyang ama na nakaupo lamang sa silya, hawak-hawak ang punyal na halos hindi nauubusan ng malapot na likido. Kahit pinaiikot-ikot niya yon sa kanyang hintuturo, patuloy pa rin yung nilalabasan ng malalapot na bagay na para bang inilalabas ito mismo ng punyal. Sa paglalim pa ng gabi, habang nakakaramdam ng matinding antok itong si Dupi, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang hinihigaan matapos niyang maramdaman ang pagsimoy ng isang malakas na hangin sa labas ng bahay nila. Pagsilay niya sa kanilang bakuran, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang amang nakatayo sa harapan ng dalawang nilalang na dahan-dahang pumapasok sa kanilang bakuran. Ang isa sa mga ito, parang aso kung maglakad at meron yung kadenang nakatali sa leeg. Nanlilisik din ang mga mata ng nilalang na yon
at meron itong napakahabang mga buhok na halos tumakip na sa kabuuan ng kanyang pagmumuka. Yung nilalang namang nakahawak dito, napansin ni Dupi na kamukhang kamukha ng matandang babaeng ina ng baliw. Bagaman mahirap para sa kanya na yon ay paniwalaan, sadyang hindi niya kayang mapasinungalingan ang nasisilayan ng kanyang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niyang hindi nito ibinabaling sa ibang lugar ang paningin nito. Nakatitig lang yun sa kanyang ama na parabang yun lang talaga ang pakay nito sa lugar nila. Maya-maya pa, nang medyo malapit na yun sa kanilang tahanan, bigla naman yung tumigil habang patuloy yung nag-aangil. Yung nilalang na hawak-hawak ng babae, panay na rin ang pagwawala nito na parabang hindi na yun makapaghintay na sugurin ang kinaroroonan ng kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narinig na lamang niyang nagwika ang kanyang ama sa mga ito ng, "Ipinakita niyo rin ang inyong mga totoong kulay. Sige, lapit! Lapit! At nang magkasubukan tayo." Nang marinig naman yon ng babae, ngumisi lang naman ito habang sumasagot yun sa kanya ng, Matagal na naming ipinakita ang mga kulay namin. Noon pa man, alam nyo na kung anong uri kami. Kasabay ng pagwika nito ay ang biglaan naman itong pagbagsak ng tanikala nitong hawak-hawak. Pagramdam naman ng nilalang na nakawala na ito mula sa kamay ng kanyang ama, buong puwersa naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ni Dupi. Sa isang iglap, nagbuno silang dalawa hanggang sa hindi maglaon nagawa na nitong mapabagsak ang kanyang ama. Habang walang habas yung pinagkakakalmot ng nilalang, kitang-kita naman niya kung papaano yun sa lagi ng kanyang ama. Maya-maya pa, bigla namang napaatungal ng malakas ang nilalang na yon dahil sa ginawang pag-unday ng kanyang ama sa tagiliran nito. Paulit-ulit niya yung pinag-uundayan ng saksak hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nanghina habang dahan-dahang umaatras mula sa kinaroroonan ng kanyang ama. Nang akmang tatakbo pa yun papalayo, bigla naman yung natigilan matapos bumaon sa ulo nito ang punyal na ibinato rito ng kanilang padre de pamilya. Sa pagkamatay ng nilalang na yon, kitang-kita ni Dupi ang galit ng babaeng nakatayo sa harapan ng bahay nila. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, narinig naman niya yung taimtim na nag-uusal at kasabay nito ang dahan-dahang pagbabago ng anyo nito. Pag-usli ng mahahaba nitong mga pakpak, umatunga lang naman yon ng napakalakas habang dahan-dahang naghahanda sa gagawin nitong pag-atake. Makalipas pa ang ilang minuto, mabilis naman yung tumakbo papalapit sa kinaroroonan ng kanyang ama kung saan buong tapang naman itong sinugod ang nilalang. Pagbuno nilang dalawa, agad namang nagtamo ng malalalim na sugat ang kanilang padre de pamilya pero hindi yun sapat upang tuluyan yung mapanghinaan. Kahit malalalim na ang sugat nito sa katawan, patuloy pa rin itong pinipigilan ng pag-atake ng nilalang hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na yon ng pagkakataon para lapatan ito ng isang matinding pinsala sa katawan. Pag-atras ng kanyang ama ng bahagya, buong lakas naman yung bumuelo para undayan ng saksak ang aswang sa tagiliran nito. Matapos naman niyang bitawan ang isang malakas na pag-atake, mabilis naman yung tumama sa tagiliran ng aswang na siya namang naging sanhi upang umatungal yon ng napakalakas. Sinubukan pang hawiin ng aswang ang punyal na bumaon sa katawan nito, pero huli na ang lahat. Bukod kasi sa tumama yon sa kanyang buto, bumaon din yon ng husto na halos hindi na yon basta-basta pang mahuhugot. Dahil sa pangyayari, sinubukan pa nitong sunggaban ng ama ni Dupi
Subalit bago pa man niya yun magawa, tumama na sa kanyang pagmumuka ang isang malakas na tadyak na pinakawalan nito. Nang makalayo na ang kanyang ama sa kinaroroonan ng aswang, mabilis na naman yung tumakbo patungo sa entradang pinto ng kanilang bahay. Pagkatok nito, agad naman niya yung binuksan para papasukin. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon niya nakita ang kanyang ama na naghahabol ng hininga. Hawak-hawak din ito ang mga tinamo nitong pinsala sa katawan upang hindi yun dumugo ng husto. Maya-maya pa, paulit-ulit na nilang naririnig ang aswang na umaangil habang pilit na sinisira ang pinto nila. Subalit, dahil sa panghihina ng katawan nito, wala na yung nagawa kundi ang umalis sa lugar na yon. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, dinala na nila ang kanilang padre de pamilya sa bahay ng albularyo. Doon ay nanatili sila ng ilang araw hanggang sa maghilom na ang mga sugat nito. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, doon pa lamang nila nabalitaan na patay na ang matandang yon, maging ang baliw nitong anak. Walang nakakaalam kung papaano yun binawian ng buhay dahil ayon sa asawa nito, natagpuan na lamang niyang isang matigas na bangkay ang dalawa paggising niya. Dahil sa mga pangyayaring yon, maraming kumalat na usap-usapan ukol sa pagkamatay ng dalawa. Iisa lang ang alam nila Dupi, at yon ay napaslang yon ng kanilang ama sa pamamagitan ng ibinigay na albularyo sa kanila na isang makapangyarihang punyal ng kaliwa. Okay, opinyon ko sa kwento. Makapangyarihang punyal ng kaliwa. Parang ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng punyal tapos ginagamit ng isang albularyo o antingero na nasa panig ng kanan. Alam nyo, medyo duda ako rito pwedeng ganito Etong albularyo o antingero na gumamot dito kay Dupi, nakapatay ito ng isang napakataas o masasabi nating merong mataas na posisyon sa isang lahi ng mga aswang. Pwedeng yung pinakagabunan, pwedeng yung sinasamba ng mga gabunan, o mas malupit pa yung kaninu-ninuno ang gabunan. Napatay nito ng albularyo tapos nakuha niya yung punyal na yon. Kasi isipin ninyo punyal siya sa kaliwa pero kayang pumatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Saan kayo nakakita ng ganun, di ba? Kadalasan kapag gamit ng isang nilalang depende kung nasa kaliwa o kanan siya, pangontra yon sa kabilang side. Sample, punyal ng kanan, alam naman nating lahat yun. Lahat yun talaga pampatay sa mga nasa kaliwa. 'Di ba? Hindi naman siguro pwedeng gamitin sa kanan pero hindi ganoon kabisa. 'Di ba? Hindi tulad nitong punyal ng kaliwa, parang sobrang effective din siya pagdating sa mga kalahi niya o pagdating dun sa mga kadugo. 'Di ba? So, ang galing lang ng kwento na 'to. Sayang lang wala tayong backstory ng antingero o albularyo para malaman natin kung saan galing yung punyal 'Di ba? Ang ganda sana kung merong ganun. So, Dupi, kung sakasakali man, na meron kang naitatagong kwento dyan tungkol sa albularyo o naikwento sa inyo kung saan galing yung punyal na yon, huwag ka na magdalawang isip. I-send mo na sa akin yan. 'Di ba? Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.